Nostradamus sa Pilipinas! Rudy Body 2021 prediction! Ang tunay na battle of the YouTubers! Ito at iba pang balita ngayong linggo atin ang simulan. Nahulaan ko na babalikan na naman ni KMJS si Tita mo Rudy. At dahil ayaw siya tantaran ng team ni Jessica Soho, lilipad din ang aking team. Ako lang mag-isa. Hindi nila nahulaan sa pandemic, no? Bukod pa sa pahirap ng pandemya, napabalikwas daw siya sa Ang ganda naman ni Tita Rudy po. Siya talagang Nostradamus. Umano, isa-isa na raw Dalawang lindol na ngayon lang mararanasan ng Batangas ang lakas. at makalipas ang... Nakalagay pa rin ba yung wag basta't magtiwala kahit kanino. So hindi na tayo na mga magulang nyo. Lahat ito yung mangyayari sa palamang maging maingat. Hindi kita magula, bakit mo ko pinapayuhan, Tita Rudy? Mabuti ngayon meron na siyang resistance sa kanyang mga sinasabi para hindi naman masyadong mapraning ang mga tao. At makalipas ang halos isang buwan, ito na ang nangyari. Alam mo, ang tagal-tagal na isang buwan. Sa lahat na nakikita yun sa balita, parang 1% lang yun. Sa lahat ng balitang hindi kinukuha ng media, syempre hindi naman kaya lahat isalpak sa kanilang time frame o kanilang prime time. Lahat ng mga balita, lahat ng mga krimen, lahat ng mga pangyayari sa buong Pilipinas. Masyado marami yun. Hindi talaga practical yun. Isinihan mo yan yung pinipili mo yung headline eh, di ba? Ganito rin naman. Nakalimutan nyo ba nasa Pacific Ring of Fire tayo? Ang daming lindol doon. Hindi mo kailangan sabihin yun. Siya ang kontrobersyal na psychic at visionary. Siya ang... So kapag lumalapit yung mata ko, mayroon din nangyayari. Kita ba yung pighati sa mata ko? Mga pangitain nito lang mga nagdaang buwan. #Batangas. Huwag mo kalimutan na pinapaalala ko lang sa lahat. Page ko ay nasa 3.9 million plus followers, 6.6 million plus subscribers. Huwag kakalimutan. Importante yan. Nakakatawa na kailangan nyo ito ulit-ulitin kasi alam mo ganun katanga yung iba niyang followers. Kailangan ulit-ulitin. Baka hindi marunong tumingin ng checkmark, hindi marunong tumingin kung legit yung source. Nag-i-interconnect naman na ganito katanga iba niyang followers. #Quiapo. Dalawang lugar sa Quiapo ang masusunog. Ang pinakamalaking sunog sa lugar ng... Alam mo ba kung ilan na sunog na nangyari sa Raon? So 2016, takaw sunog sa Christmas lights. Marami talaga nangyayaring sunog dyan. Taon-taon may tanga. Taon-taon merong ignorante sa mga fire hazards. Hindi mo yung prediction. Ito'y natural na nangyayari. Bigyan mo lang ng panahon. Bataan. Nakakalungkot dahil sa tindi at dami ng pinsala na tinamo ng Bataan. So kayo ang layo nung sinabi doon sa sinabi ni Rudy. Kasi ang gulo niya magsalita. Alam mo, tita talaga to. Naka-all caps. Para ako sinisigawan ng nanay ko. Tita talaga to ng Facebook. Mabuti doon sila sumusunod. So, ayoko na pa ulit-ulit i-explain yung law of large numbers, yung infinite monkey theorem, yung statistics at probability na sinasabi dyan. Para lang akong siya pag sinasabi ko, meron ako 3.89 million likes. Pamumukha lang akong boomer sa internet. Basta ako, nilalagay ko lang lahat dito. Yung hinimay na natin kasi ito dati pa nung last year. Nung unang tampo ko sa KMJ. Gagi, lumusog na si Rudy. Mukhang kumita na ang kanyang mga prediction. Sa KMJS. Maraming pagbabago sa at meron na siyang double chin. May nahulaan nyo ba yun? Gusto ko rin lumusog. Ba't hindi ko mahulaan? Numero na maaring tumama raw sa loto kahit pa sa abroad. Pero bakit yung mga sinasabi niya sa Facebook hanggang Pilipinas lang? Mahina ang kanyang chakra, di umaabot. Ang nananalo. Tumataya talaga ako dyan minsan. Siguro ayaw ni God na tumama ako. Yung mga ay, manalo ka. Ba't binigyan mo ng prediction? Ano ba? Kanina ako maniniwala. Ito, napag-usapan na natin to. Link ulit. Lang daw siya nung na-discovery babala. Meron akong 7 vision pa na hindi ko siya pinost pa sa Facebook. Tinawag niya ang mga itong ang 7 pangitain. 7 putang. Yung krimen, kung kailan yung palapit ng eleksyon, lalo siyang dumadami. Alam mo First time mo ba sa Pilipinas? Alam mo, maniniwala lang sa kanya yung mga walang kamuwang-muwang sa buhay o yung mga sobrang tatanda, madali maniwala sa mga ganyan. Alam mo, kada may eleksyon, maraming dayaan na nagaganap, maraming krimen na nagaganap. Kasi nga, alam mo na, flexa ng power, ng spending ng mga nangangandidato. Kasama yan. Ang pangitain ko nito ay nasa mga balita taon-taon. Yung ba ibig sabihin ng pangitain? yung makita mo na yung mga bangkay sa tabi-tabi, lumulutang sa tubig. Alam mo, kayo lumuluto sa tubig ang patay kasi nagdi-decompose sila. Pero sige. Nakikita akong mga reporter, may pinatay, may binaril.
First time mo ba sa Pilipinas? Well, hindi ka sa Pilipinas eh. Buong mundo. Ako kasi, ang gusto ko sanang second course ko doon ay journalism. At na, meron lang rinig-rinig ko nung aking college days, hindi pa ata sikat si Tita mo Rudy, na marami daw mga na-aksidente o mga napupunta sa peligro ang buhay ng mga journalism kasi nga syempre, ang kanilang mga ini-scoop dito, mga balita ay minsan delikado, minsan ay mga high-ranking officials o mga pangalan sa politika na may kasabwat na buwis buhay. Kaya may mga magagaling na journalist, talagang binibigay nila ang buhay nila para mabigay ang tunay na balita. At syempre, marami nababayaran, maraming hindi, at doon napupunta yung mga ganito na aksidente. Quote-unquote. Hindi mo to prediction Rudy Baldwin. May na-aksidente. Kahit ilang sound effects pa ilagay mo dyan. Isa namang himpapawid na babagsak dito sa atin sa Pilipinas Maghanap ka na himpapawid na pataas ang laglag. Wala mo itlog ko! Ilan ba to? Itong Luzon, nakitaan ko itong tornado. Hindi mo malaman kung kulay dugo siya o kulay apoy. Kung bakit kulay pula ang langit minsan o kulay apoy na mga chemical to na merong reaction sa langit o basta reaction. Ayoko na explain. Basala lang kayo. Gusto mo rin ang pakitain. Kung magtapos ang taon ng 2021, may mga politiko na masasabi. Hindi lang Oo, kasi hindi sila immortal eh. Tapos gusto ko espesipiko, politiko. Kasi mas maraming may pake sa politiko. Pag sinabi niya, may mga tao masasawi no 2021. Kailan ba ako mamamatay, Rudy? Ayoko na. Kasi yan yung mga tao, may pakialam ng tao. Politiko, celebrity, social media, TikToker. Kahit ilang zoom in Ngayong pa yan. nalaman na natin ang 5 sa isiniwalat niyang visions. Yes, gusto pa abuti na 8 minutes. yung brain cells ko nasasawi ngayon kada segundo. isang kilalang batikang aktor. Hindi ko siya kapanakan. Batikang na siya, legend na siya matawag ko. Kilalang kilala ang biglaan na lang pagkasawi niya. Ano daw? Kilalang kilala? Biglaan na lang pagkasawi niya. Kilalang kilala ang kanyang biglaang pagkasawi. Ano ibig sabihin nun? Siyempre manunnews yan, batikang aktor eh. Kapito, okay, tapos tayo ng lindol na mas malakas pa itong naranasan rin kamakailan lang. Hindi kailangan si Rudy Baldwin to. Kung ibang tao, ibang pangalan ang nagpe-predict ng mga pangipangitain, ganun din naman ang magiging reaction ko. Wala naman akong pake sa kanya as a person, pero as yung kanyang sinasabi na meron siyang visionary o isang kasi skeptiko ako sa mga ganyan. Kasi ayoko sa lahat ay yung mga taong nauuto. Okay, naawa ako sa ganun kasi walang kamuang-muang silang nauuto sa mga ganun. Kaya lang ako may enerhiyang sabihin to kasi natatawa kasi ako sa mga ganito. Posible naman talagang malaman bago pa mangyari. Pwede tayong mag-interpret kung anong nangyayari sa ilalim ng bulkan. At base sa mga trend, pwede nating ma-interpret ang mga posibleng pagsabog nito. So ito ay hindi hula, kundi base sa mga pinakita niya ng mga deposito, ang mga paglindol dito sa ating bansa. Alam mo, naiintindihan ako bakit sikat si Tita Rudy kasi Facebook diba? Mga tita nyo nag-scroll lang, walang magawa sa bahay, mga tito nyo. Ito mga nasa Facebook, ilang buwan sila bago maglabas sa mga as inaaral nila yan. Hihimay nila bago sila ibigay sa public. Kaya Tita Rudy nyo, sobrang vague enough, sapat na para lang magkaroon ng isang konsepto sa utak ng tao. Paglindol. Sa Pag-asa website, naglalabas din po kami ng forecast up to 6 months. May mga forecast na to eh. Wala naman silang Facebook page na 3.9 million likes, 3.9 million follow. Wala no, hindi naman ganun ka-trendy. Hindi naman kasi goal ng mga Facebook, sa mga DOST Pag-asa na mag-trending sila. Okay, nandyan sila para magbigay ng impormasyon. Lalo na rin po kung ilan yung tatamang bagyo, ilan yung bilang yung bagyo na papasok sa... Meron silang mga data na nilalagay sa ilalim ng kanilang mga prediction, ng kanilang mga forecast. Hindi Tita Rudy nyo, pangitain niya kasi nagising siya, yun yung naisip niya. Diba? Napakamagandang source doon. Sa lahat ng mga nagtitisis dyan o magtitisis pa lang, maghanap kayo ng source na ganun at sabihin nyo sa akin kung sino mga pumasa sa inyo. Sinong professor ang magpapasa sa inyo pag ganun ang source nyo. Okay? Yun lang. Sa totoo lang, yung mga bashers na nagsasabi sa akin yan, nakita mo yan sa Google yan, hindi ako mahilig magtingin-tingin dyan. Hindi ako mahilig magtingin-tingin. Sige, fine. Benefit of the doubt, hindi ka mahilig mag-Google. Pero sila Nostradamus ka, wala na mag-Google, nakakagawa ng prediction. Kasi pare-pareho lang yang mga yan. Sila Rudy, Nostradamus, lahat ng yan. The Simpsons, sige, pinaka-favorite yung conspiracy.
lahat yan ay dumadaan sa mga pinag-usapan na nating konsepto, law of large numbers. May website ako nilink dati, yung sa Babylon ba yun? Ito to, Library of Babel. Gumagawa ito ng mga randomized letters, numbers, and spaces. Ngayon, pag pumili ka na random dyan, kahit anong hex name, maglagay ka lang kahit ano, at papapasokin ka niya sa iba-iba, kaya sabi 11111, next page 111121111, sabi 111212111, paulit-ulit yun. Isipin nyo lang gaano kahirap yun sa isang tao para maintindihan. Kaya may mga computer na gumagawa nun. Sa mga computer generated na to, kita mo, ang daming, meron yan list of iba't ibang letter. Isipin mo lang gaano karami yan at kung gaano kalaki ang server na to. Isipin mo, meron dyan magagawa ang, for example, isang poem galing kay William Shakespeare. O ang buong libro ni Bob Ong. O ang buong sinabi sa'yo ng crush mo sa text nung grade 6 ka. Nandito lahat yan. Ito ay hindi prediksyon, pero isang natural na pangyayari pag binigyan mo ng mahabang panahon, mahabang impormasyon ang isang bagay para ma-develop o magawa yung ganito. Ganito rin yung sa mga hula-hula. Sabihin ko lang, may mangyayaring ganyan. Sabihin ko ng paulit-ulit, mangyayari din yan pag binigyan mo ng matagal na panahon. Ganito. Ito naman, hindi panahon, kung hindi data naman ang labanan. Madali mag-predict pag nilalagay mo yung sarili mo sa tamang lugar. Example ko na lang yung taal. Sinasabi lang yung level, yung init. Pero di sinasabi na sasabog siya. Alam ko na iniisip nila sinasabi nila nasasabog siya. Kasi hindi kasi tulad mo. Ang mga taon to ay mayroong pinag-aralan sa siyensya sa ganung degree, as in malalim. Hindi ko sinasabi wala siyang pinag-aralan. Nasabi ko lang yung level na yon ay hindi nila pwede sabihin lang, sasabog na siya. Hindi yun ganun. Hindi ganun ang siyensya. Kailangan nila muna ng ebidensya na yung 1 plus 1 ay magbibigay ng 2. Hindi 1 plus tas blanco, tapos ipopost sa Facebook na mayroon 3.9 million followers. Dahil doon, may mga impormasyon na matagal bago ilabas. Alam ko na iniisip nila labag ito sa simbahan. Hindi ko naman sila pinilit na maniwala. May kanya-kanya itong paniniwala, kaya respeto naman. Hindi! Sino pa nagsabi may kanya-kanyang paniniwala? So, sabihin na lang natin, isa kang Roman Catholic. Amongst Roman Catholic, magkakaiba ba sila ng paniniwala? Naintindihan ko ibang mga sekto eh. Ako Roman Catholic ako, tapos meron akong relative na Roman Catholic din. Ako di naniniwala doon, tapos siya naniniwala doon. Sino mali sa amin? Ano na ba ibig sabihin ng paniniwala? Naniniwala ka lang kasi convenient sa'yo? O kasi nauto ka? Ang gulo nun sa akin. Lahat ng nangyayari. Siya na naman, iskipan na natin to, nadaanan na natin yan. Thank you so much. Mas marami pang butas to sa butas ng damit ni Jessica Soho eh. Yung mga sinasabi niya, mga loopholes to sa, kung alam niyo yung cold reading, kung paano siya gumagana. Ito yun eh, ganito yun eh. Ayoko na, sunod na balita na, naiinis na ako. Sunod na balita, Battle of the YouTubers. Sapa ka na naman, ako ay nagulat at ako ay may pake. Mukhang mas mainit pa si Jonah tsaka si Bon kaysa sa laban nilang dalawa. So, yung duo. Bantayan na to. Uy, grabe si Bon ha. The smallest man in the Uy, world. uy, nadapa si Bon. Oh, grabe. Uy, Bala ko magkano isang ganito lang Crocs ko, nawawala yung isa. Kung mahal yan, bakit nawala may isa? Sigurado ako maglalaban to, no? Kasi gumagawa siya ng fake drama. Ewan ko, na sigaw, mura. Anong ginagawa mo dito? Manggugulong lang ba siya? Manggugulong? Ito gusto ko, ito hindi scripted. Galing kay Benj Miranda. Sa loob eh, ginugulo mo pa. Nanggugulo lang ako, nag-i-enter ko rin. Kahulaan mo ba yun, Tita Rudy? Loko pala kayo na nagyan ako. Kung alam ko pakilang sa buhay. Ay mga, ibigay mo na nga yan. Dahil nakapusta rin sa loob. Hindi nga, sandali. Kukunin ko nga yung 30 kasi nga, humingi nga si Michael ng 30. Dahil nga, iniwan lang tong pera. Pambili ng Crocs. Ito magbabayad sa bandang uli alam mo namang hindi. Ayun na nga, bawas mo na dyan sabihin mo, hindi yung sabihin mo kukunin mo isang daan. Hindi ko gets. Ano rin? Yun yung mga nag-aamok na, ano rin? Gusto na niya siya yung huling may sasabihin. Lagi na rin. Pare-pares kayo taga-Facebook eh. Hindi pa ako kilala. Hindi na kita kailangan kilalanin. Di mo tayo magkakilalanan. O bakit di tayo magsubukan? Tama na. Ikaw sumubok, gago. Tama na! Pagyakapan tayo dito, magbahalan! Ikaw ang sumubok, Lax! Ikaw sumubok! Testing mo, Lax! Testing mo! Testing mo, Lax! Huwag ka man na testing lang, kalbo!
Mahirap kalaban yan. Hindi pinapawisan yan. Yun lang yung mali. At least, yung sa Battle of the YouTubers, sa pinaglalaban ito, libo-libo, milyon-milyon. Ito, 30 pesos, hindi worth. Kahit anong klaseng sapak pa yan. Testing mo. Testing mo. One time lang. Ano po ginawa ka niya? Sige na lang niya, dinampila niya. Tayo lang. Wala akong pakialam kahit may tropa ka dito lang. Tama. Tangina ka nagmamalasakit na sa inyo eh. Sinigyan ko lang ng 30 si Anot dahil humihingi eh. Ilan to? Subukan mo lang. Tumesting ka lang. Ay, sa ano to, 2019 pa to ha, wala pag pandemic ba kasi... Dilaan mo sa leeg! Kasi sino to nila lalaki dito? Lax ah. 30 pesos, libre na lang ito ng sisig rice. Kahit pinapaliwanag ko nga sa'yo kung tapang matino ha. Hindi mo na binigyan pera mo, inayaan mo na lang. Ibawalan nga ni Michael. Ay! Aba, Michael. Kasalanan mo to, Michael eh. Tangina mo, huwag mo rin yung bata, gago. Gawa mo kaming bata dito eh. Tangina mo, sino gagawang bata sa'yo? Sino gumagawang bata sa'yo, Lax? Ako ginagawa kitang bata? Tangina ka, ako huwag mong gawing bata, Lax. Hindi ka tayo magkaedad. Lax lang, relax! At nandito po sa Cebu International para sa event na ito. Gawin nyo ka akong host na event na to kung sino ba. Ako mag-host. Paulul International. Ito lang ako sinisigaw, diba? O Lax, ito lang binigay. Yung simpleta, ibabalik daw. O, humingi ng 30, nagmamadali si Michael. Ba't di mo puntahan si Michael? Ano pa yan? Ba't hanggang doon lang? Invested na ako sa drama. Wala na, babalik na naman ako sa Battle of the YouTubers. Sunod na mali yun ang ina. Ito talaga eh. Alam mo maganda pag galing sa babae yung video eh. Tapos maalog. Elibap! Okay. Pick nap not knock. Papa lang. Ano? Pick nap knock knock. Ako sa iyo. Kung sasabi mo din, balak mo. Mag-away tayo dito. Ano ba? Pick knock knock knock. Ako sa iyo. Ano man? Gago lang. Leche. Nako. Balita. Delikado po itong nagkatamaan. Leche. Sunod. At panguli. Lolo Ma, the blind copra man. Wala siyang anak pero may mga relatives siya. Ayaw niya maging pabigat kaya nagsusumikap siya para makasurvive. Dahil ikaw. Grabe. Nakakatakot siya. Parang yung kamay mo yung malagay, no? Kasi nagtatamad-tamad ka sa bahay, bulaging kita eh. Ganda. Grabe. Siya yan lahat. Dami ni Kiko dito ah. Alala ko ito yung mga bulag na followers ni Tita Rudy. Ito yung bulag na gusto ko. Ito yung mga bulag na mas malayo ang nakikita kaysa mga bulag na followers ni Tita Rudy. At maganda pa tapos na yun. Naisip ko yung walang script. At doon na lang tapos ako si Mocha Frappuccino. Gusto nyo mga balitang yun ngayong linggo. Kung gusto nyo pa na makita, huwag nyo tayo like, share sa mga hindi na bulag nyong friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Mocha Frappuccino mga